Welcome back to my YouTube channel. Yung i-upload ko kasi na video, hindi ko pa nagawa ng intro. So, ito yung intro ko ngayon. So, magugulat kayo sa video, mahaba pa yung buhok ko. And ngayon, medyo maikli na siya. So yung i-upload ko na video is mag-unboxing tayo ng mga pinamili ni Mama noong December. So, hopefully, magustuhan niyo. Enjoy watching. Pwede siyang chap-chapan. Chapot. Kunyari, karne or goop. At tapos, pag nagloko yung boyfriend nyo. Pag nagloko yung boyfriend mo, bagay na bagay to sa kanya. Scissors. Oh my God! Ay, maganito Tayo, mga ganyan na tayo. Peeler. Parang yung mga kapitbahay nyo, peeler. Oh my God! Oh my God! Glass cup series. Glass. Makapal siya. Alam ko nakikita niya. Ayan, oh. Kasi kapal ng mukha mo. Ayan. Makapal siya. Makapal siya. Maganda. Tsaka wala pang tubig. Mabigat na siya. So, ayan. Yung mga ma-artist sa ano dyan. Nahilig ako sa mga ganito eh. Ano. May nakalagay oh. Enchichiki. Hindi ko lang kung nakalagay. Maganda. Chichichi. Maganda siya. Brownies. Dito na part, hindi na putol si mother. So, dalawang set. Sa isang box, 6 ang laman. So, isang dosena in short. So, yung brand niya is Scarlett. Okay, Scarlett. At ang tawag sa kanya is Electric Heat Kettle. So, maggaganto lang kayo. Lalo na pag gigising kayo ng alas 3, magsisimbang gabi. So, diretso mo na lang to. Lagyan mo ng tubig, tapos sasaksak mo na lang. So, mabilis lang. Yan. So, ganyan lang siya. Ito yung off, tapos pipindutin mo lang gano'n. Lalagyan mo lang ng tubig. Ganyan. Ganyan siya. Pakiayos po. Guys, siya multi-function cooking pot. So, ayan. Ayan, no. Sa takip. Tatanggalin pa lang to eh. Kasi wala pang nakalagay oh. Butas pa lang siya. So, ayan. So, ito yung lutuan. Kunyari luluto kayo ng pasta ulit. Or pancit canton. Ito na lang mabilisan. Pancit canton lang. So, ilalagay nyo yung pancit canton dito. Tapos, pag nakulo na, ano ko is ganon? Tapos, gaganyan nyo lang. Tapos, direct, pag angat nyo ng ganon, wala nang, diretso na sa plato. So, mix-mix na lang. Pwede din itong mabilis lang. Pwede din itong pamprito. Pwede ba ito pamprito? Pwede din itong pamprito eh. Pang-fries kami. So, ayan. Ito, pang-steam. Yan, pang-steam pala yun. Ignorante yung food. Ayan, so, mag-i-steam kayo. Siomai, i-steam kayo ng siomai. Kahit anong gusto nyo i-steam na pwede. Pwede din steam nyo yung hotdog para hindi laging fried. Ano naman, or something healthy. Yeah, may brand na siya. Babale. Babale. Portable barbecue grill. Yes. Yan. Ganun nakita yun nyo sa picture. Ganun talaga siya. Ganun siya. Screen. Like this. Okay, like this. Hala, nabungi. Okay, just like that. Okay, ganun nyo lang. Okay. Yun. Ganyan, no? So, lalagay nyo siya ganyan. Tapos, dito nyo lalagay yung uling. So, para malagay nyo yung uling, bubuksan nyo ito, yung grill niya, yung parang screen niya. Tanggalin nyo. Tapos dito nyo ilalagay yung uling. Tapos may, ang tawag dito? Yung parang sa bubong. Parang ganun. Ganun siya. Tapos dito nyo ilalagay yung uling.
Tsaka na ito ilalagay. Tsaka madali lang siyang malinis kasi ay, go. Hindi. Yan, tapos ilalagay ito. Dali, ang hirapan ako. Ayan. So, ganyan siya. Ganyan ang itsura niya. O, diba? Tapos, papaypayan mo lang, mag-iris lang siya. So, yun. Anong tawag doon? Ayan, ibalik na natin. Para saan to? Ganyan. Hindi ko lang tawag. Handle niya. Next is... Ay, hindi ko alam kung paano siya basahin. Pero meow. Yeah, meow. Correct me if I'm wrong. So, this is a breakfast machine. Composed of oven, oil-free pan, at saka coffee machine. So, wait. May picture ba? Ayan, oh. Yan. Ganyan talagang itsura niya sa totoo. Sa personal. So, ayan. So, of course, may pa-styrofoam. Siyempre. So, importante yan. At, hindi nawawala ang manual. Yan. So, basahin niyo muna para matuto kayo paano gagamitin. Ayan. So, manual. At yan, lalabas na natin siya. Pwede ba yung box? Wag box. Wag lang. Ayan. So, yun siya. Ay, that ko yun. Tanggalin natin yun. Ayan. Ito yung oil. Ano yan? Patingin ako ulit. Oil-free pan. So, dito, pwede kayo sa ibabaw. Dito kayo patingin ako niyan, yung manual. O nga, ito yung frying pan. So, maganda to kasi hindi kailangan daw ng mantika, oil. Tapos dito, sa baba, iinitin nyo lang. Kunyari kagabi, tapos hindi nyo na ubos, mag-iinit lang kayo pwede dyan. And ito yung coffee maker. Hindi ko alam ang liit niya. Ayan o, pang isang tasa lang siya. Ayan, cute. Ayan, pang single lang yung ano niya, yung size. Parang ako single lang. Akin na nga. So, ayan. Kasi hindi ko alam kung anong meron dito sa... Hindi pa ako nakagamit ng coffee maker ever since. Ayan, charot-charot lang. So, ayan. Iikutin nyo lang. Kunyari, hawakan mo lang. Hawakan mo sa ilalim. Hawakan mo sa ilalim. Mukhang balintong. Hindi! Kunyari, mag-iinit kayo ng lugaw. Iinitin niyo yung lugaw. Kasi malamig na. So, yung temperature nyo, siguro mga saktong init lang. Siguro mga 150. Tapos ikutin nyo kung ilang minutes. Siguro mga 5 minutes na kasi nagmamadali kayo. O office pa kayo. So, 5 minutes lang. Tapos, on. Siyempre, sasaksak mo muna. Tapos, yan, on muna. Tapos yun na yun. Di ba parang mag-ano yun? Ting! Pero tapos na siya. Alam ko ganun yun siya gamitin. So, hindi ko alam kung paano gamitin yung coffee maker. Kung dito ba ilalagay sa likod, yung hindi ko alam. Pero babasahin natin yung manual para malaman natin kung paano siya gamitin. So, ayan. Dali, ayan. So, syempre, kung mag-iinit kayo, may ganito siya. Magkaiwalay yan, pa kasi naka-seal. So, ito yung patungan. Tapos ito yung papatungan nyo nang iinitin yung pagkain. Okay, balik na natin. Wala, ano na. Yan, so, balik.
So, ang cute niya, pang apartment yung, ano yun, pang apartment lang. Yung solo ka lang, single, pwede, nasa condo ka, tapos ayaw mo yung malalaking oven, di mo din afford, pwede to sa'yo. Tapos, okay, so, meron pa, bago na eh. Ito bago. Bago daw to eh. Sandali, walang ganito. So, ayan. Ano ang tawag dito? May lagayan ba? May bisita kami, guys! Ayun, may bisita kami. So, isa sa purchase ng mama ko ito. Hindi ko lang ng tawag dito. At ito, may bisita kami. Pasok. Ayan, ito. Ayan, yun. So, pag nagugas ka ng pinggan. Ay, Ginoo! Oh my God! Oh my God! Ayan, so maganda siya. Pagkatapos yung maghugas ng mga pinggan, lalagay niyo siya dito. Tapos, kusa siyang matutuyo. At ito yung lagayan niya. Nabuksan na siya eh. Kasi gagawin. New arrival. Oh nga, new arrival nga. So, ayan. 2-layer dish. Ayan. Dish drainer. So, pwede din. Lagay mo din siya talaga ng plato. Diretso na. So, ayan. May bisita kami. Ayan. Si Ethel. Ayan. So, saktong-sakto patapos na kami mag-vlog. Kasi, mama din to. Yung bago naming dining table. Ang init ng cellphone ni Lunglung. Ayan, maganda siya, guys. Ayan, oh. Kakabili lang niya ni mama. Maganda siya. Ayan. Leather siya. Tapos, talagang hindi siya, tsaka maganda siya, oh. Ayan, oh, maganda. Tama, 6 kami. Pero hindi ako dito nakatira.